Ayan mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. And syempre sa ating mga followers, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, kain tayo mga idol. Ang isira tango niyan, kuyog. Uyog-uyogun mo ba yan? Hali pa po ini sa Cellar Beach View. Diyan po sa Busdak. Ayan. So mga kita dit lang na kuyog tayo ni baga po ang isira kan mga mayaman. Muyaman na magyaman. Siyempre, kay po ang tadyan, tangaling medyo mahali ang langsa asin, askad, suwa. Di suwa anta. Puwerte na baga. Paano kayan? Kami maisira ng kuyog. Baka na pa kamong isira dyan. Hanap na kamo. Tangaling makakauna. Tiaka mo dyan, tiaka mo dyan. Ay! Ubas na laman sa gasolina ko dahil pa napabakal ang tiakong ini. Duwa-duway man sa nanganang pigtinda ka. Laineng buhay ini. Hirak man. Si kula napalaba naman. Namday ka pa kula. Ata na. Pakahirak naman kang lalaki. Napalaba naman baga. Habo ka maglaad ha? Ni sa imo. Alak ka dyan. Inatake na naman si Don Kula. Alak ka dyan. Ano na nangyari sa imo Kula? Uyug-uyugon mo bagaan. Wakata! Now, dahil ka pa baga mapanuki agbon. Bahala ka dyan sa buhay mo. Uyug-uyugon mo. Ano-anuan? So sa spaghetti? Ay baka ogbos kamote. Pade, suutang mo, bayadan muna. Labot ko sa imo. Sabi mo, Padi, makusugunan makina kaini. Pagabot sa tukadon, nag-usol kami.